Dina, hiyahiya ako sa'yo. At hayaan nyo, hindi ko kayo magsisisi sa ibinigay ninyong honor sa akin ngayong gabi. Hello friends, welcome to our channel, the Snooki Serna Channel. Alam niyo ngayong araw na ito, friends, I am so honored to have with us isa po sa may pinakamaganda mukha. Tinaguriang po siyang the girl with the million dollar smile. Wala akong iba kundi si Miss Rita Avila. Hi, Rita! Hello, Tuki! Finally! Teka muna, Miss Eternal Snooki. Hindi na ako million. Ano na ngayon? Billion na, kasi meron ng antique value. How were you as a child? As a child, mataba. I'm an only child. So pagkasama ko ang mami ko lumalabas, ang mga binibili niya, mga paper dolls, girly toys. Stuff. Ganyan. Pag daddy ko naman, ang kasama ko, uuwi ako ng may baril, baril-barilan, pana-pana, kotse. The best tapos of both I have worlds. A toy cabinet na maayos lagi yun. Maayos ka na ng mga panahon na yun. Medyo, mami ko naman, sinanay na akong yung magsaing-saing, ganyan. Ang daddy ko naman, dahil nag-hunt siya noon, minsan, nalunok ko yung bala habang ano nililinis siya ng bala. Eh, ano ko candy. My gosh, nalunok buti ko. Pellet. Oo, lumabas naman. Buti na lang lumabas. Happy, pero parang ano din, dramatic childhood life. May mga wounds, yung both parents, ganyan. So, syempre ako yung witness sa wounds nila. So, it was kind of difficult then. But I think it made me see life. Alam mo naman na maganda ka? Hindi ko alam. Basta alam ko lang mataba ako. Tsaka mahilig ako sa pagkain. Parang somehow, I feel na favored ako over others. May ganun. When dad? I was 11, ako nagsabi na maghiwalay na sila. Kasi it was hard. Lagi silang on and off, ganyan. Tapos, yung kunwari, makikitira kami sa kapatid ng mami ko. Tapos, babalik na naman sa bahay, mga ganyan. Parang, overwhelming. Tama. Magulo eh. Magulo yung mga eksena sa bahay. Kaya siguro ako naging artista. When I was 11, sabi ko sa kanila, if you decide to separate, tuloy-tuloy nyo na. Kasi magulo. And mahirap. Grabe, so, no? I stayed with my mom. Hindi ba naging parang masyadong burden on your end, on your part? Being the only child, you had to grow up so fast. It was tough. Yung parang people think na ikaw yung may kasalanan, yung ganyan. Siyempre, as a young girl growing up, yung alam mo yung nagkakarga ka ng mga bintang sa'yo. May isa yung mga parents natin naman kasi parang, siyempre, they're still children inside, ano? Yes. They're also struggling. Parang siguro rin sila, parang they didn't know any better. Yes. Kaya nga parang mas masarap sana kung magpapakasal ang lalaki at babae or any couple, yung healed na sila. Kasi pag wounded pa sila, papasa nila yun eh. Lalabas yun sa bata. So, kawawa yung bata. Did you ever dream of being an artista? Napasok ako sa pag-artista because of being in an acting workshop. Pero nag-enroll ako sa acting workshop for commercial purposes. Wala sa isip ko na pumasok pang-artista yun. Kasi yung manager ko sa commercial, sabi niya, pasok kita para ma-hone yung acting mo. Tapos ako naman, dahil nga mahiyain, sige, makakatulong yan. Yun na nag-open sa pag-artista. First commercial mo, Band-Aid. Diba? Bilog na Band-Aid. Mukha ko lang, tapos nalagay ko yung... Kasi dahil ang mami ko mahilig sa comics. Mm. Kasama niya ako sa comic stand. Doon nakikita ko yung mga magazines. Mm-hmm. Parang ganda naman ng nasa cover. Paano kaya itsura ng mukha ko pag nasa cover? So, high school ako, nag-send ako ng letter at school picture ko, naka-school uniform ako sa Women's Journal. Tapos, mag-open pala sila ng pang-teens na magazine, 17, local 17. Right. So, they called me up. Abe, ganito pa rin ba itsura mo? Opo. Ano ba nilalagay mo sa mukha mo? Lotion. Ganun kasimple. Lotion. Sige, kunin ka namin as our first
cover girl ng 17. Agad. Naulit-ulit yun, na-cover ako sa ibang magazines pa, tapos yan na, pumapasok na yung commercials. Sino si Tita Frita? Tumata ka doon? Alam mo, ang Tita Frita, that was my last TV commercial. Kasi, hindi pa ako artista nung shinoot ko yon, and I was even very happy kasi magkakaroon ako ng parang regular income kasi series yon eh, parang yung isang brand, di ba? Continuing series. Tapos, nung nakuha na ako ng Seiko, pinapili ako ni Tito Robby. Iyak ako na iyak nun, but syempre, parang yung mas pang long term, yung acting. So, I chose acting. Anong days about that's entertainment? Tuesday. How was it working with Tito Germs? Okay naman. It's nice to all of us. Parang ano talaga siya eh. Parang... Tatay. Yeah, tapos leader. Ano mga pangaral ni Tito Germs? Pangaral? Ang natatandaan ko sa kanya, kaya niya kami binibigyan ng chance to sing, to dance, to post, ay para daw makita namin kung saan ang... Strengths. Gal- yes, yes. Nakaka-nervous yung first day ko kasi yung impression nila kay Bing na suplada. Mm-hmm. So sabi nila, oh, pag sinupladahan ka, sabihin mo sa amin. Nakaupo lang ako doon. Bigla na lang hinila ako ni Jano tsaka ni Bing. Halika na. Oh, so sila talaga yung nag-ano sa akin, nag-guide. Hmm. Oh, tapos yun, naging friends na kami ni Bing. Diba? Who gave you the name Rita Avila? Robby Tan. Gustong-gusto daw niya yung name na Rita. Tapos meron siyang friends from Cebu na Avila. Tapos, I was introduced to the family. Tapos, yun. In-introduce ka pa oo, sa family? Oo, tapos parang, ano, nagpunta ako sa house nila. Yun, inangkin din akong Avila talaga. First movie mo was with Eric Kizon. Hi, Eric. How was it, yung first movie? Ano yun, nakasign up na ako sa Seiko. Pero, nakiusap sila, ang RVQ, if they can borrow me. Mm. So, pinahiram naman ako ni Tito Robby. Tapos yun na nga, ginawa namin yung Bata Batuta sa Baguio. Tapos wala pa akong kotse noon. Hatid sundo ako ni Direct Eric Kizon. Diba? He's so nice. Siya mismo ang nanghatid sundo? Oo, may driver. Hindi kaya tapos kasama ibig sabihin nun, Ana? Oh, wala. Tapos nagpupunta siya sa amin. Nagluluto pa sila ng mami ko. Oo, oh, mm-hmm. Tinan mo naman. Mm-hmm. One birthday of Eric, biglang dumating yung driver nila. Ako, bakit po? Pinapasundo po kayo ni Tito Dolphy? I don't know how he called Dolphy then. Bakit po birthday ni Eric? Ako talaga parang daming question mark. Bakit? Eh di, punta naman ako, nakakahiya, di ba? Tapos kami lang, si Dolphy, si Tito Dolphy, si Eric ako, dinner kami sa bahay nila. Tapos ako talaga feeling ko, ano nangyayari? Oh, that's good eh. Mm-mm. Yun yung parang pangitain na siguro na parang sana you were up. Ibang Eric ang napunta sa akin. Pero Eric mo, Reyes. Eric pa rin. Si Direk Eric Reyes pa rin, di ba? There's something about the Eric, ha? Huh? But anyways, you were the Seiko jewel. Mm-hmm. How was it being the jewel of Seiko Films? I'm an actress, pero hindi ko naiisip na actress ako. Yung kunwari, sumisigaw yung mga fans. Kunwari sa Dazz Entertainment, di ba yung, ganyan. Pag nakita ka sa kotse, ganyan. Pero ako yung parang, alam mo yung feeling, parang, tao lang ako. Hindi ko siya masakyan. How was it working with Juston? Una kong kalabtong sa Seiko. Nandigaw? Hindi to nandigaw. Ang kulit, sinabi ko na kay anak ay hindi ko tatanig. Until now, kunwari yung mga janitress, ma'am, kala po namin kayo eh. Sorry. I want to know, ano yung preference mo, yung from a sweet types yung mga roles mo, you parang nag-level up ka sa naging matured actress ka. How was the process? Paano ba yung nangyari? After RBQ's yung Bata Batuta, ang una kong ginawa sa Seiko was a drama. Mm-hmm. With Pinky Suarez, Charito Solis, Barbara Perez, Justoni, Pinky. Ricky Davao. Yes. Tapos, so drama siya, as in, na-cite ako sa FAMAS. Nagkaroon ako ng citation. So, syempre, happy kasi first drama. Girl, first drama mo? Yes. Nagkaroon ka na agad ng citation? Oo. Tapos, biglang, nag-shift sa kiddy-kiddy roles, di ba? Yung lahat kami, mm-hmm. mga naging bagets-bagets ng correct. Movies, ganon. And then, after that, yung sexy-sexy na, tapos with konting drama-drama.
Ako parang, okay, let's do that. They were all just part of your evolution as an actor. Yung parang I wanna try everything if I can. Yung hanggat makakaya ko, natitrill ako eh. To make different roles. Yung mga reaction ng mga fans, nung nag-shift ka from sweetie-sweetie to mga dramatic roles, ano yung reaction ng mga supporters mo? Pero syempre, nung nagsisexy na, a few friends and some relatives, syempre, iba yung basa nila dyan eh. It's hard to explain to them kasi hindi naman sila artista, yep. Di ba? True. So, nung bandang ko rin parang, sige na, they just let it be na lang. Oo. They trusted in your decision. Hindi, I trust in my own decision. I like that. Yes. Pupunta tayo sa private side ni Rita Avila. How did you maintain your privacy all these years? Sa private life, maaga kong natutunan na you can always protect yourself. Ang sasabihin mo lang ay yung pwede mong sabihin. Pwede mong hindi sabihin ang ayaw mong sabihin. How is your relationship with the press? I had some friends sa press. Tapos, syempre, love nila ako nung nasa Seiko ako kasi, syempre, lead ako doon. So, they had to talk to me, to ask me questions, ganyan. Tapos, nung nasa Viva na ako, yun yung medyo kumakwiet na ako eh. Tapos, nagsusupport-support ako paminsan. Naranasan ko yung walang nag-ask ng question at all sa press con. Sabi ko, ganun pala. Sa akin, parang okay. Kasi chinose ko naman to be more quiet at the time. But I realized na ganun pala. Who is the Rita now compared to the Rita before? Parang the same. Kasi alam mo, nung mag-aartista na ako, yung spiritual advisor ko, natakot siya na baka daw mawala yung authenticity ko. Sabi ko, hindi, promise, hindi ako magbabago. But of course, there were changes. Kasi may changes sa environment ko, right. Sa people to deal with, sa work ko. But I know hindi ko nawala yung authentic core. Yes, yun. Kaya nung nag-meet ulit kami ng spiritual advisor ko, happy siya. Describe your married life. Married life? Sitcom. Sitcom? Nakakatawa. So, ibig sabihin, masaya siya. Oo, nakakatawa siya. Bakit? Ano ba mga kalokohan ninyong kasi, mag-asawa? Hindi kasi, di ba, syempre, as a director, maraming taft sa kanya, ganyan. Pag sa bahay, nakakatawa siya. Kaya minsan, kunwari, madaling araw, galing siyang work, gigising pa ako, isa may mga kwento siya, yung talaga yung halakha ko, parang dinig sa buong barangay. Saya ng relationship, ano? Okay, yes, of it's course. It's a very healthy relationship. Not always, kasi ganun naman ang buhay, di ba? Ang maganda sa kanya, napapatawa niya ako, tsaka pag meron akong project like yung mga book launch, sobrang siyang supportive. Siya yung pupunta dun sa place, siya yung magse-set up ng kung ano-ano, yung mga ganun. Best thing about being married to a director, kay Direk FM? Mas natutunan ko kung gaano kahirap ang trabaho ng mga staff and crew. Kasi noon, pag artista ka lang, punta ka sa set, ganyan, never ko na-realize na ganun pala kahirap ang work nila. Na wala rin silang tulog, ilang days before the taping, walang tigil na preparation yan. So, mas lumaki yung respeto ko sa kanila. Hindi ba kayo nagka-clash? Minsan, gapantuan kami, bigla na lang kaming be-brainstorming dalawa. Tapos iyak na kami. Ayos yun. Tapos maiyakan pa. Oh, kasi... Ma-affect kayo sa story. Oh, kasi parang, kung ganyan-ganyan, ano yung gagawin mo ganyan? Ay, deka, anong tawagan yung mag-asawa? Asawa ko. Oh. Ang dami niyang alam. Kakaloka. Take us to the time when you learned na magiging ina ka. Siyempre, happy. Kasi I married late. So it was hard na to get pregnant. Tapos I found out na may PCOS pala ako, ganyan. So pareho kaming mag-asawa, worked hard. He had to stop smoking too, ganyan. Tapos nung finally nabuntis, nakunan ako nun eh. Tapos after a year, yun na yung nabuntis ulit ako. Tapos yun na, nagtuloy-tuloy na.
It was hard kasi every month, pag magkakaroon ako, umiiyak ako. Tapos, mababa ako ng kwarto kasi ayokong yung gagawin, mararamdaman ng asawa ko, di ba? But, you know, at that moment, nahiya ako sa Diyos. Tapos, I could, Lord, so sorry ako kasi, I mean, some people have bigger problems. Masakit na, hindi ako buntis ulit, ganyan, but other people have worse problems. Kaya nag-guilty ako. And then, yun na nga, nabuntis na ako. Tapos, well, 3 weeks lang tinagal ng baby, but okay na rin, I'm grateful. Magsi-17 na siya soon. Sorry, Vince. It's okay. Kamusta ka naman bilang isang ina? Nung nawala si Baby Yesu, nag-umpisa akong magsulat. Tungkol sa yung pakikiramay, tamang ways ng pakikiramay. Grieving na 8 online. Ways to comfort with grace. Tapos meron din Tagalog siyang version sa St. Paul's. I wanted somebody to be with me all the time. Kaya yung I was grateful to some friends who visited me. Tapos busy kasi yung asawa ko noon, nagtitaping siya. So it was helpful to be with someone. Kasi parang floating ka eh. Comforting yung meron kang kasama. Tapos, writing helped me a lot. Tapos, pinag-color ako ng asawa ko ng mandala. Ang dami, assignment ko yon. Pag-uwi na siya, oh, nakatapos ka patingin. Ako rin, I lost a baby din. Oh. I lost 2. I can't know that. Yeah. 2 boys sana sila. 2 months old. Both 2 months old. At 2 and a half. Different years. Yes. And talaga, it's a really painful experience na that when I had to go through a seminar, yung Reparenting the Child Within, nandun yung nag-drawing ako, tas guilty ako. Kasi you were asked to draw, if I remember right, parang kung ano yung gusto mong express ko sa ka nag-guilty, where do you want to forgive yourself? Mm-hmm. Tapos yun yung parang dala-dala ko palang guilt na parang feeling ko pinabayaan ko sila kaya nawala sila sa buhay ko. Tell us more about nga sila Popoy, Mimay, and Pony. Okay. Bagong kasal kami ni Eric, naghanap kami ng toy or gift para sa pamangkin niya. So nakita niya yon. Sabi niya, bili rin tayo para sa atin. Sige. So si Popoy at Mimay pa lang yun. Sa laruan lang. Laruan lang talaga siya. And then, nagkaroon siya ng props sa show niya na si Pony. After the soap, binigay sa kanya yung doll. So, naging 3 na sila. Tapos, hanggang sa sila yung naging inspiration ko to write children's stories. Kasi sabi nung priest sa St. Paul's, why don't you write children's books about virtues? Yung ganyan. Sabi ko, talaga, Father, gamitin ng characters yung dolls mo. Yung mga ano, yung mga values. Sabi niya, thank you. So, nag-open siya ng chance. Tapos, syempre, yung ibang tao hindi maintindihan, di ba, sinasabing naloka ako or pati yung asawa ko, nabaliw, ganyan. Ang magsasabi lang naman nun ay mga taong walang alam na ang mga manika ay nakakatulong sa healing and they can even help pag gusto mo buntis ng isang babae. Yung pag pinaligiran ng toys ang babae, parang nabubuhay yung pagiging mother daw nila eh. Nabasa ko yon. So, totoo yung sinasabi ko. Naging ina ka na again, Anna, mm-hmm. With Kate. Yes. Please tell us more about her. Yes, si Kate, na-meet ko siya through Jamie Rivera. Marami kasing mga alaalaga din si Jamie. Then, one time, they all visited me sa taping ko. Sinasabi na sa akin ni Jamie noon na mabait na bata talaga si Kate. Pero after a year pa kami naging close. Tapos noon, natutulog siya sa bahay, kunwari overnight, hanggang magiging 3 nights na, hanggang namimiss na namin siya, sasabihin ng asawa ko, kailan babalik si Kate? Hanggang sa 1 week na. Tapos hindi namin pinag-uusapan, nagtuloy-tuloy na. So, how old is Kate now? Kate is 30. Beautiful. Lucky talaga yung magiging asawa niya. Binentay ka. Si Kate kasi, hindi rin masyado maganda yung childhood.
Pero mabait yung mama niya at yung lola niya. Lucky siya sa lola. Tapos, I just want to tell everyone na happy ang lola niya, ang mama niya, na she's with us. Friends kami. Friends, nag-uusap-usap kami. Si Kate, gustong-gusto niya magkaroon ng parang second mom. So, yung mga teachers niya noon, may mga mami-mami siya doon hanggang ngayon. Ganun siya ka-loyal. And then, she was praying for a particular mom to have na ako daw yung sagot. Kasi pareho kaming only child, pareho kaming Virgo. So, magkasundo kami sa maraming bagay. And she's so caring. Tapos, sumumpa siya sa baby ko. Sabi niya, hindi ko iiwan si mama. Tell us about your books. Yung first ko, yung 8 Ways to Comfort with Grace, para nga sa mga helpful ways to para sa mga nakikiramay. And then, nagkaroon pa ako ng si Ana Taba at si Eric Toothpick. Thank you. Kasi payat yung asawa ko noon, tapos ako taba, nung bata pa. Tapos, after that, yung series ko na ng The Invisible Wings, yun yung ang mga stars. I see Popoy, Mimay, and Pony. Naka 4 parts na yon. Biro mo, ang prolific writer. And then, nagkaroon na rin ako sa ibang ano naman, publishing company. Series din siya na English and Tagalog in rhyming form naman. Parang ano yun eh, yung social problems ng mga bata. Where can they buy? Okay, yung ano po, yung 8 Ways to Comfort with Grace tsaka The Invisible Wings sa stpauls.ph or St. Paul's sa mga SM stores. Meron tayong Flash a Movie. Ah, hiwaga! Nako! Yan ang taping na bigla akong pinagupitan ni Direk Peke Galiaga sa set. Ah, Peke Galiaga. Gusto daw niya maiksebo ko, ganyan. So sa set, wala akong magawa, Direk Peke. Pinagupitan ako. Tapos, one costume lang kami kasi it happened in one night. So pupunta ako sa set ng malinis, bagong ligo, para dumihan nila. Kasi murumi kami sa entire evening. Sumama ka lamang sa akin, Dennis. Akin ka na. Dennis, please. Magkapabayag na makuha ka niya. Dennis, mahal kita. Mabigat itong movie na to, ano? Yes. Tsaka hanggang ngayon, paborito nila yan. Masaya yan. Kasi puro kami magkakapatid. At tsaka, syempre, di ba? Ang mga reyna ng show business. Ang katrabaho namin. Gloria Romero. Nandito Charito si Tita Pilita Corrales, Charito Solis. You played Charito Solis. Yes. How was it working with, again, the Charito Solis? Sarap. We love each other. Junior ako ni Tita Chato eh. Pag ano yan, kunwari may bintirador siya, kailangan nandun ako sa tabi rin. Tapos pag naglagi na siya ng off lotion, aabot na niya sa akin, ako din maglalagay. Ganun. Ay! Okay. Eh, yung machete, nakakatawa dyan si Cesar Montano kasi sabi niya, yan daw yung first lead movie niya na mas mahaba pa yung role nung kahoy kaysa sa kanya. Sabi niya talaga yon. Tapos pinapatubuan siya ng muscle ni Tito Robby. Ano, paano ako makakapag-workout? Eh, lagi time po yan. Sexy naman ang... Nakakapagod yan. Nakakapagod yan kasi puro sayaw. Pinapainom nila ako ng brand, ng Alaksan. Kasi baka daw hindi ako makabangon kinabukasan. Tapos merong bugbugan scenes kami ni Cesar. Natakot na ako talaga. Yung parang, ayoko na! Pero totoo na, ayoko na! Pag-cut ni Direk, nangyaka si Cesar, kung sakit-sakit. Tapos sabi niya, nakaganti ka na, Rita. Bakit? Tingnan mo yung paa ko. May korte nung takong ko, yung heel. Sige, sa'yo na lang tong eyes. Si Loris Guillen, was she strict on the set? Hindi, kasi nung nag-workshop ako, sila nga ni Direk Gina Alahar nag-recommend sa akin na pumasok sa showbiz. So she's always nice to me. Bakit ako pinipilit na inaayo? Ang ganun. Eto kung ayaw mong gawin, di huwag mong gawin. Hindi kanya mapipilit. Pero magagalit si inay pag hindi ko siya sinunod. Mahirap ang magmahal.
Yeah. Uy, alam ba, crush ko si Joel nung araw. Pareho tayo. Oh, di ba? Pero syempre, nung nakatrabaho ko na siya dyan, nahihiya na ako. He's very nice and professional. Naganda mo dyan. Janice and Gretchen was with you in the movie. Yes. Oh my God! Nagtitilian kami ni Christina dyan, ni Kring Kring, kapag magkikising scene na. Dahil pareho kayong conservative, tapos may hindi, mga... Hindi, pareho kami babae. Ah! Naging tomboy ako. Ganun. Oh. Tapos, kaya pag magkikista kami ganyan, alam mo yon. Hindi ko na kailangan sabihin pa. Please, Mirna. Mirna, mahal kita. Payag naman ako ng may kahati eh. Okay, sabi sa'yo, kahit anong role gagawin ko. Yan ang tatakpo ng isang Lita Avila, versatile. Isa yan sa mga maipagmamalaki ko. Chito Ronyo. Tapos alam mo, he's so nice kasi meron kaming love scene ni Gardo sa taas ng bubong. So talaga mga nakatali kami. Akit kami sa bubong. Tapos natakot ako kasi nasa bubong kami, di ba? Pero alam mo, pinatakpan ni Direk Chito yung scene na yun para walang makapanood sa amin. Nga, dahil nasa bubong, nasa labas kami kinunan. That's what you call respect and professionalism. Yes, yes. Alam mo, Ana, ito nakasigarilyo ka dito. Ano yan, nag-aaral ka mag-sigaret? Parang alam ko, hindi ka na nangigarilyo eh. Hindi, nahihilo ako. Pero syempre, for the sake of... Ay! Maganda din yan. Ganda ng poster. Tatlo magkasalo. Napakahirap. Direk Carlos. Pag si Direk Carlos, kailangan siguro mga 10 rehearsals, 4 to 12 takes. I feel you. Ang kawawa dyan si Tonton kasi may eksenang hinimatay ako. Kailangan kargahin niya ako from the kitchen to the room. Eh, siyempre, ayaw ni direct ng fake-fake lang na karga sa rehearsal. Di sa rehearsal pa lang, you can imagine yung pagod ni Tonton sa take pa. Kaya pagkatapos ng take, talagang bagsak si Tonton sa bed. Kawawa naman. Baka nag-alaksan si Tonton. Siguro, malamang. Sa mag-asawa, may mga sikreto ang nakalipas na hindi na dapat pang binabalikan. Sino ba yung asar na yan? Baka girlfriend mo. Baka sa'yo! Wala akong girlfriend. Ayan, unang eksena ko sa shooting namin. Nakatalikod lang si Ate Guy. Nasa loob kami ng presinto. Ito ako. Kabadong-kabado ako. Binulungan ako ni Direk Joel. Nakabahan ko, ano? Gaga. Basta sabihin mo lang yung linya mo. Babalik lang siya sa normal, kinaumagahan. After that scene, chikahan na kami. Tapos yon, okay na, naging komportable na ako. Tapos syempre, memorable kasi na-nominate ako siya. Diba? Na-nominate lang naman. Asa Stella Montanil din. So, Tera, masarap yan kasi para kaming magbabarkada din. Sila Myla, si Miss Diamond Star. Maigsi lang naman ang part ko dyan, but it was memorable kasi nga, para kang nakikipagtrabaho lang sa mga kaibigan. Lola! Huwag kang mapipikon pag pinapakilala ka namin sa ibang guys, bye, ha? Lola. Concerned lang kami. Sanay na ako. Sa Sunday, sa bahay. Sanay na sanay. Lola! Ang susunod natin kabanata ay pick a name. Oh! Chito Ronyo! Chito Ronyo. Si Direk na kinakatakutan ng madami pero kahagigikan ko lagi. I love him. Oh, si Gretchen Barreto. Oh. You know, this girl, she's sweet, she's nice. Hindi kami nagkaroon ng anuhan niya nung araw eh. Walang inggit-inggit. Wala, walang ganun. Sa Seiko Films, kayo yung panang pinag-rival. Yes. Kayo na-affect.
Ako hindi. Parang siya hindi. Tsaka nung pumasok si Gretchen, di ba ako yung nauna, tapos siya. Tapos parang iba sinasabi na, oh, parang natatabunan ka. Siyempre, mga intriga nila. I never felt that naman. I never felt that. Kung magkasama kami sa isang movie, we both had good roles. Di ba yung, okay lang. Ishmael Bernal. Ang ginawa namin teleseries, sena na ginawa ko, parang kailangan ano lang ako, parang katatonic. Loko, mahirap yun. Tapos, syempre, baguhan ako, di ba, parang katatonic. Kala ko lang, ganyan lang. So sabi niya, nag-aano siya na, more! Show more! Sa isip ko, anong more? Eh, katatonic nga ako. Tapos di, parang nagalit siya nung cut na. Parang sumiyak ako sa van. Parang feeling ko, bigo akong artista. Si Ishma, nagalit. Ganyan. Pagkatapos naman nung taping, inakap niya ako. Sabi niya, I love you. Sabi niya, gusto kong gumawa ng pelikula with you. Bumawi naman. Na yun ay totoong bawi. Kumbaga, na-impress ang Ishmael Bernal kay Rita Avila. And you had a small role in relasyon. Yes! Yeah. Kami ni Cesar Montano, ano lang din siya doon, yung hindi pa siya artista. Hindi pa siya artista. Parang kinasal kami ni Cesar, tapos bumati si Ate V sa amin. Syempre, heaven na heaven ako. Bilang at that ano, time, di ba, na hindi ko naisip na one day, magiging magka-love team pa kami ni Cesar. Marilu, tingnan mo ako. Tamang-tama ako nakakuha ng bouquet kasi next month, kakasal na ako eh. O bakit, may boyfriend ka na ba? Oo. Punta ka sa wedding ko, ha? O sige, basta padala niyo ako invitasyon. O, sandali lang, tatawagin ko. Cesar! Oy, sandali lang ho, ha? Ang cute ang boyfriend ko. Kasing ko, si Marilu, si Cesar. Hello. Hi. Ay, si Joe Berry. Ang tingin ko sa kanya talaga bata. Mami na rin ang tawag niya sa akin. Lagi ko siyang dinadala ng food, sweets. She likes cheese and dark chocolates, ganyan. She's a sunshine. Napaka-positive ng energy. Masarap niyang katrabaho. And if there's anything that I can do for you, just let me know. Sa totoo lang po, may isa pa po kong hihingin sa inyo. May magagawa po kasi kayo para matulungan ako eh. Cesar Montano. I like this guy. Mabait siya. Kasi, di ba nung araw, parang naritatawagan kami ni Tito Robbins. Pumunta kayo dito sa isang bar. Tapos, kunwari, nagde-date kayo. Ganyan. Inom-inom lang kami dun sa bar. Tapos, babay na. Tapos, kanya-kanya na kami sasakyan. Di ba? Yung mga ganyan talagang gimmick ano natin. At saka nakakatawa din siya. Nakakatawa. Masaya rin siyang kasama. Sheryl Cruz. Diba ganda nung bayan? Ayaw. Si She, alam mo, nakakatuwa kasi. Ngayon, katrabaho ko din siya sa Lilette Matias, attorney at law. Ano siya, yung very respectful pa din. Ate Rita ang tawag niya sa akin. Especially, kapag binibigyan natin sila ng education. I am so proud of you. Ako na lang muna ang nanay mo, ha? Words to ponder from Isaiah chapter 25, verse 1. Lord, you are my God. I will exalt you and praise your name, for in perfect faithfulness you have done wonderful things, things planned long ago. Amen. Ritz, I want to thank you so much for the chance that you gave me to have this time with you. Alam ko kung gaano kaka-private as a person, pero Rita, Anna, I thank you for still being the same person na nakilala ko from way back pa. I would like to present you this thank golden roses, wow. 24 karat. Thank you. Rebenta ko. With all my love. Maraming salamat po sa inyong support. If you like our program or our vlog today, please like, share, and subscribe. Sa mga nakapag-subscribe, maraming salamat po. And please, guys, alam nyo na, don't skip the ads. And I would also like to take the opportunity to thank all the people who have supported me from day one. Unang-una na po ang aking FG family. Maraming salamat for my skincare. Si Miss Lucy Britannico of Lucy Britannico Salon. Hair Shop, Bernardo's Golds and Diamonds for my jewelry. Apostol Dental Clinic for my smile. And of course, Jill Stewart for my eyewear. Thank you very much po. And muli, nagpapasalamat po ako kay Alvin
sa pagbibigay na naman po ng chance para sa amin na ma-enjoy ang good food, good place, good company, Redwood Art Cafe. Redwood. Yes. Rita, what is your final message? Siyempre, ano, it's always a pleasure to see good friends. Salamat po. Salamat, Cookie. Kasi ang warm. Sana po, keep following Cookie. She's a very, very sweet and nice actress and person. Friends, before I depart, I would like to remind you that whatever happens, rain or shine, friends po tayo. Thank you! I love you. Pagkatapos ng interview, ay naging malaking sorpresa kay Rita ang muling makita ang kapanabayan niya sa Seiko Films noon na si Stella Suarez Jr., also known as Pinky Suarez. Sina Rita at Pinky ay magkasamang nilaunch sa pelikulang The Sisters noong 1987. Pinky has long retired from showbiz and after 37 years, nahanap namin siya. Nasaan nga ba si Pinky noong mga panahong nawawala siya? Kamustahin natin ang naging buhay ni Pinky Suarez sa The Snooki Serna Channel next week.